Idol, hard starting. Yan, ginawa na to sa ibang shop. Hard starting pa rin. Gumastos ng 10. 10,000 gumastos eh. Hard starting. Kaya itong napansin natin, ka idol, oh. Local kinabit, dalawa. Local na mamaga. Kaya nag-hard starting na mamaga. Ito ang original. Yan, oh. Yan ang original. Kabit natin. Yan, titingnan natin. Yan, local kasi. Kakabit. Mga ka-idol, bukod sa o-ring na local na mamaga, may napansin pa tayo. Ayan, pag isa original, butas na butas siya, oh. Wala sang harang. Pagdating dito, may hinarang. May nilagay na, yun, oh, hose yata to. Oh, yun, oh, nilagyan ng hose. Kaya mag hard starting talaga kasi kunti na lang yung dumadaan na gasolina. Dapat diretso siyang ganun, oh. Katulad nyo, no? May sample tayo, oh. Diretso siya, walang kalso. Ito, kinalsuhan pa. Kaya isa dito na papa hard starting. Kaya tanggalin na natin. Hindi naman, ah. Okay din, balik natin upuan.